Welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng skinless pork longganisa. And here are the following ingredients. Ating first step dito sa ating bowl, nandito na yung ating 1 kg ng ground pork or minced pork. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients. Yung ating bawang na tinagtad. Kung gusto niyo nang medyo mabawang yung inyong longganisa, pwede kayong mag-add pa. Kasi mas gusto ko lang yung konti lang. And then yung ating soy sauce, ang ating vinegar, paprika, pepper, and salt to taste. Kasi meron na tayong soy sauce, kaya konti na lang salt ang ilalagay natin. Yung ating sugar, at yung ating binder na flour. Hahaluin lang natin to. Make sure na well incorporated and well mixed ang ating longganisa mixture. Ayan, well mixed na yung ating longganisa mixture. Takpan lang natin to ng cling wrap. I-leave natin to for a minimum of 1 hour sa fridge. Hanggang para lang mag-infuse yung flavors bago natin siya balutin. After 2 hours sa ating fridge, ito na yung ating longganisa mixture. Then, haluin ko lang uli bago tayo magbalot. Then, dito sa ating plate, naglagay lang ako ng cling wrap. Kung walang cling wrap, any plastic na pwede nyong gamitin. Then, mag-scoop lang tayo ng longganisa mixture. By the way, kung gusto nyo pala na medyo may konting anghang ito, pwede nyo lagyan ng chili powder. Maybe 2 tablespoons. Depende na rin sa size na gusto nyo. Yan, pwede yun natin i-roll yun. About 1 inch thick in diameter at saka mga 4 inches ang length niya. So, continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Ito na yung ating skinless longganisa. Nakagawa ako ng more than 2 dozens. Kung pangbenta ito, medyo pwede nyong nipisan ng konti kasi pang bahay lang naman to, kaya medyo makapal yung ginawa ko. More than 24 pieces yung nagawa ko. Nilagay ko lang dito sa isang Tupperware. I-leave ko to sa freezer for 24 hours para mag-infuse yung flavors ng ating longganisa bago natin ito iprito. Ito na yung ating skinless longganisa na nilleave ko overnight sa ating freezer. Yan, firm up na siya. Pwede na natin balatan. Magpe-preheat na rin tayo ng oil sa ating pan. Ayan, nakapag-preheat na ako ng oil dito sa ating pan. Pwede na tayo magprito. Hinaan lang natin yung apoy kasi frozen yung ating longganisa. After 5 minutes, yan, binaliktad ko lang yung ating longganisa. Mahinang-mahina lang yung apoy ko para lutong-luto yung ating longganisa kasi nga frozen siya.
Iluto pa natin to for another 3 minutes. Then, pwede na ito. Ayan. This one is ready for serving. Transfer na natin sa plate. Ito na ang ating skinless pork longganisa. Best served with tomatoes, fried rice, and a fried egg. Pwede natin itong pang-business or pang-extra income, especially ngayong nalalapit na Pasko. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe dun sa isa ko pang YouTube channel na Oday Vlogs. Ang link makikita nyo sa description box below. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.